Good morning, guys! Happy Sunday! Kakatapos ko lang mag-edit ng video. Unboxing ng mga regalo na bigay sa akin ni Tita Sexy again. Thank you po, Tita. Sobrang thank you. Dito yung bag, oh. Yan, oh. Ginamit ko siya. Gusto ko siya. May embossed. Maganda talaga yung ano niya. Yung print. Meron talaga siyang, ano ba? Texture. Ganon. And narinig ko na tapos na yung aking labahin. Timing na timing. Pagkatapos ko i-edit yung thumbnail, tumunog yung labahin. So, tapos na siya. Isasampay lang natin siya. Si Miss nasa kwarto. Parang nag-edit ata. Nagising ako mga 8:30 pag alis ni Dan. Umalis si Dan. May breakfast kasi yung sa mama niya. May breakfast kasama yung mga bata. Tapos sabi niya, okay lang hindi kami pumunta. Kasi late na kami na tulog kagabi. Kasi nga, di ba late tayo nag-dinner, lumabas pa tayo. And para sa mga bata din naman siya. Nandun si Dan kasi alam niyo naman yun. And sabi niya din, kapag hinintay pa kita, mag-get ready ka pang matatagalan daw siya. Maaga yung pa-breakfast. Nag-edit ka, Miss? Tapos ka na, o? Wala pa nga naman. Mamayang gabi yan? Yung internet namin, mabagal yung internet namin dito, guys. Sa lahat ng kilala ko dito, kami ata yung may pinakamabagal na internet kasi wala pa kaming NBN. Dito sa Australia, meron ng NBN. Ano nga ulit yung meaning na NBN? Nakalimutan ko na. Pero parang like it's faster internet, fiber siya, hindi siya yung gaya ngayon na cable, yung mga ganun ba. Fiber siya, so it's faster. Kaya lang yung area namin, matagal nag-NBN. Meron ng NBN pero I need to, kailangan ko pa siyang asikasuhin, alam mo yun? So, papalit na naman ako kasi kailangan ko siyang i-convert from like cable now. Cable kasi yung amin ngayon to NBN. Yeah, mabagal siya. So, kahapon yung video ni Miss, yung ginamit ko yung mobile data ko para maano siya, para ma-upload siya agad-agad. Subscribe kayo sa kanyang channel, guys, ha. I-leave ko siya sa card at saka sa description box yung link ng channel ni Miss. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you. Yeah, pwede. Meron din dito. Good morning, guys! Ha? Kain muna kami, tapos pupunta kami ng winery today. Yes, we will take Sissy to the winery. After nito, maliligo kami. Tapos, we will go to the winery. Bakit? Yan yung ating breakfast. Hot and spicy na century tuna rice. Kay Miss yan. And meron tayong leftover na pizza. Masarap to, guys. Yung cheeseburger na pizza, masarap siya. Hindi ko alam kung meron cheeseburger na pizza yung iba. Pero kung meron, try nyo, guys. Kasi masarap talaga siya. May pickles pa siya. Itong piece na to walang pickles. Pero masarap. Masarap siya. Kain tayo. Kain, kain. Si Dan ay. Good morning, babe. Good morning. How was your breakfast? Good. Yes. Kanina pa yan siya nandito eh. Naghihintay na lang yan sa amin. Guys, we will get ready. Ang gulo ng kwarto do. Ang gulo ng kwarto niya. Ang dami kong damit. So gulo. We'll just get ready, guys. Tapos na siya mag-makeup. Nakaharbat na naman siya ng mga makeup dito. Ang mga makeup niyan ginagamit ko kasi wala ako masyado makeup na dinala. Masyadong makeup. Ate, ano? Color item to. Sure. Nice ang coat, no? Malamig na, promise. Nin, allergy ako. Tapos mahangin pa. Pwede mo na mga balin kung ano. Sa'yo na yan. Kasya na naman sa kanya ang coat, mga kaibigan. May ano ka? Sunscreen ka? Wala. It's already hot. Kahit na yun, hindi. Mag-sunscreen ka sa mukha. Nag-foundation ka? Kinanglan dyan mo foundation? Ako nag-foundation, te. Kay gahapon ako, ane. Siya ang nagbigay. Linda? Marag puti siya.
Parang mas kaputi siya. Wow, kilay pa mo. In fairness sa kanya, ang bilis niya. Tapos na siya. Kasi nagmadali ako. Akala ko tapos na siya. Masaya ako mo, no? Ako ning i-arrange tonight. Ako siyang i-partner and then Char. yeah, para makip na nako ang dilikin mo katagay. O gani, ang dami na nyo guys. Ang dami na niyang nahakot. Hindi nakakasya. Sobrang dami na nila, ha? Paano na to? Hindi ko alam anong kung final na itong susuotin ko. Ito, good akong outfit. And then ikaw, nag-white ko. Ay, my coat. May coat pa ako. Na mink. Alam mo ba, maraming jeans dyan, miss. Asa? Hindi pa siya kasi siya tapos mag-go through, guys, ng mga na-declutter ko. Marami kayang jeans dun. Maraming jeans, pants. Hala, naman ako. Where is my phone? Why is it not connected? Guys, alis na kami, guys. Si Dan kanina pa yan ready, look, miss. Si Dan kanina pa ready. Alis na kami, guys. Ready na tayo, miss? Ready na kami, guys. Yung shoes ko, kunin ko yung shoes ko. That's me. Miss, you gotta tag on your clothes. Your sister was gonna show you. We're here! We're here! Vlogger, oh. Dito tayo sa Bird in Hand. Isa to sa mga wine na ginamit namin sa wedding namin ni Dan. Ganun ang pa-outfit ni Miss, oh. Wine tasting kami, guys. Ano sa tingin mo? Feeling ko talaga yun. Ano yung sabi niya? Passion fruit. Passion fruit. Na-taste mo yung passion fruit? Ano ba yun? Hindi ko alam. Pero mas gusto ko yung fruit. Yeah. Na-try namin dalawa na. Makeup. Kuya, you. Ano yung agsan? Uy, ayos eh. Mga joke. Uy, sa lips niya maganda na. Pila. Yung outfit. Akin na yun. Asan yung tag? Yung tag, guys. She was gonna let you walk around with a tag, and I thought I can't be that mean. Uy. Ano pa siya? No, that's me. Zizi, you got it there. Dito kami sa labas, guys. Meron silang pa-picnic area. Uy, miss, picturean tika dira. Inana, paglingkod lang. What's ha? Wow, siya doon nag-posing. Inaintay namin yung order namin. Nag-order kami ng platter. Kahapon pa ako sabi ni Sabi, platter. Gusto ko yung cheese platter. Antipasta yung in-order namin. Ay, yung pinili pala namin na wine, yung pinakauna naming tinikman, guys. Ito. Yung 2019. Yeah, the sparkling Pinot Noir. Pinot Noir. Pinot Noir. And mali yung glass na kinuha ko para daw to sa red. Malay ko ba? Dapat maliliit na glass. Do you wanna get new glasses? Yeah, that's fine. That's fine? Sige. Fine. Sige, I'll take a photo. Ay, babe. Nice. Ha! Here's our platter. We have cheese, mga meat, bread, more bread, dip, olives, veggies. Here's our platter. Here's our platter. Cheese. Tinig na lang kayo sa kanya. Buang. Kain tayo? Cheese. Your mum will be proud of you. She's like, good girl. Yeah, happy ay.
There can't be nothing's left here. Even the rugs are gone. You know what you do as well. They're ugly. Oh, my God. Oh, it's a cracker. Oh, what's he? Okay at the car park, babe. I got This one. This is what you're getting tonight. Yeah, somebody else has got across the puppy. Kalma. Watan. Pati lang gani? Ano lang kaani? Kalmahan lang. I'll meet you there. She'll go this way. What did I say? What did I say? You said $1,000 to leave there. For what? I don't know. No fucking $1,000? I think it's possible. You know what you Oh, think yeah. in the Philippines can get? They're gonna say we're changing location. So even this one, we're gonna bring. Maybe she's funny. Jeez. You're gonna bring one. Sounds like Grass $1,000. then. Not for that. I'm only paying $1,000. Like, you know, ano sa na olives? Olives? Na, gitry ko lang yung peace. Matay. Here. There you go. Joke. Di, ito na. Di, kirid. I wouldn't Ano lamit eh. Can make me move. You can make me move. Can make me move. You can make me move. Can make me. Pauwi na kami, guys. Did you have a good time, love? Did you have a good time, Sissy? Yeah. Yes. Masarap yung platter doon, in fairness. And sakto yung sultan. Na? Saktong-sakto lang yung isang platter for us three. Okay na siya. Sulit na sulit. And the weather is perfect as well for winery. Sobra. Ang lang, yung road lang, pag ganun-ganun, oh. Pero at least alam na namin, or meron na kaming kanina kasi naligaw-ligaw kami papunta doon. Pero ngayon, okay na kami kasi meron na kaming ways. So alive, make it last forever. Stop in time, yeah, I'm surrendering. Hold tight, chemicals collide. Bahay na kami, guys. Actually, kanina pa. Dumaan kami ng price line kanina para bumili ng pangkulay ng buhok ni Miss. Kukulayan natin ang buhok niya. Panoorin nyo sa kanyang vlog ang ating pagkulay. Yung more. Ito yung binili niya. Revlon Salon Color. Gusto niya kasi light yung buhok. Yung buhok niya na
For Dark. change. Dark. Pero sabi naman, ganito naman daw yung resulta. So, kapag dark, yung pinakababa, ganyan daw. Pero yung buhok ni Miss mas dark pa dyan eh. So, yeah. Okay lang yan. Tingnan natin. We will see. Let's do this. Panoorin niyo sa vlog niya. Yung journey. Buhok journey. Ha? Ate yun. Guys, kain na kami. Buti na lang meron akong lumpio kasi hindi kami nakapag-grocery shopping kasi nagpunta kami ng ng Hills. I-5 kaya ang close yung mga shops, di ba? Ito yung aming dinner. Lumpiang toge. Ah, okay. Hindi pa ako nakapanood niyan. Ako din. Wala ko Never, ever. Ako din. Tapos suka na may sili. Kain. Matagal na hindi nakain si Miss nito. Yeah. Hmm? Kaya nga, kain na tayo. Who is pregnant? Bride. Oh! Okay, mo nagpaalam mo sa kalmaras ko mo to ta. Dahil ang namural. Mukbang ba? Marang sa tagdos. Tapos nagdo eh. Oh, ano naman pork? Yan, hindi na. Kadili ni tapos. Mga singkong. Dami na. Make good. Oh, ano maging ano dyan? Make yun. Ano dyan eh? Ulot ako ginan. Ang luto kung gano'n tayo yung extractor niyo. Marami ka na lumpia. Di mo na lumpia. Plain lumpia. Plain lumpia nga ka ng pork ka daw. Hindi ka na nandito. Tayo ito, okay? Ito, daghan namin. Especially ka naman. Minakarat ko. Yeah, kanang gagmay, pag hindi maka umay. Dito nga man ako. Wala ko tablaan mo. Gigi? Fractured? Fractured or ka? Ang dara mo ba? Fractured. Kanang na ay mga colorful. All the time with dogs. Is there something wrong with them? Fiction, there's something wrong with them. Danny, Yep, we will watch Fractured. Are you gonna watch with us? maybe. We will watch it now. Nah, I don't feel like watching it. It's a good one. Natara, oh, mawala ang bata ba? Kaya nga, sige na. Probably after na lang. Maglanta na lang pag something like episode ba? Wala bachelor. Bachelor na. Na-bachelor. Gusto kang tanong bachelor? Kanang, huwag pa naman nakitaan. Nakita naman ako. Pero Tanan? Guys, late na. I will remove my makeup. Mag-skincare na ako. Tatanggalin ko na yung aking lipstick. Yung nasa lips ko, yung Pioneer na shade, yung Maybelline Matte Ink. Kanina pa talaga to. Pag alis natin papuntang winery, kumain na kami. Kumain kami sa winery. Nag-wine tasting pa kami ng konti. And then, nag-dinner. Diba? Nandito pa din siya. In fairness, maganda siya. Maganda nagre-red ako kapag nagba-black ako. Ito galing kay Dottie. Hindi siya ganun kakapal. Okay lang siya. Malamig na nga eh. Pinoon ko kay Miss yung heater kasi malamig. Spring na, pero malamig. Anyway, mag-skincare lang ako guys. And I will see you guys. Hopefully, bukas. We will see. Pero thank you guys so much for watching. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. Bye guys. Good night. Be good. Bye.